mga kamadamers! Welcome back to my channel! Today, ang gagawin po natin ay ang retro or classic hairstyle. Challenge po sa akin bilang hairstylist na magkaroon ng isang client na manipis or walang buhok. Kaya ginagamitan ko po ito ng wig. Pero ang retro or classic hairstyle ay kailangan po munang isettings gamit ang curling iron. Kaya bibigyan ko po kayo ng idea paano po tayo mag-hairstyle ng retro or classic hairstyle na hindi na ginagamitan ng curling iron. Kasi ang gamit kong wig ay hindi po natural hair o human hair. Share ko lang aking kamadamers. Minsan gusto ko nang tumigil sa ginagawa ko. Feeling ko dumadaan ako sa butas ng crayon sa hirap. Pero pag naiisip ko na gusto ko magbigay ng inspirasyon o makapag-inspired, lalong-lalo na sa mga single mommy na katulad ko, ay nabubuhayan po ulit ako ng loob. Kaya tuloy ang laban, aking mga kamadamer. Dahil ang umaayaw ay di nagwawagi. O, diba? Ang drama ko today.